Madilim pa. Madilim. Siguro. Buhay magsasaka, Miguel shout out lalab. Buhay magsasaka, Miguel shout out. Ang copy lang natin lalab. Good morning. Ayan. Good morning, buhay magsasaka lalab, Miguel shout out. Ayan, good morning. Palike naman ako lalabs. Thank you so much. Sir JM Miguelab, shout out. Comment po sukli agad from JM Vlog. Sir JM Miguelab, shout out po. Sir JM, thank you so much. Sir JM Miguelab, shout out. Ayan, buhay magsasaka, Sir JM Vlog, Miguelab, shout out. Good morning po, good morning. Ang silaw ng araw ay mainit. Ayan, 3 million Miguelab, shout out. Good morning everyone, good morning. Maria Ningsi Miguelab, shout out. How are you today? I am good, lalab. And how about you, Maria? Ayan, thank you so much, lalab Maria. Miguelab, shout out. Maria Ningsi. Buhay magsasaka, lalabs. Maria Ningsi, lalab, thank you so much. Ang laki na pala ng bahay ni Sir JM Vlog. It's now 11K, mashallah.
Medyo madilim pa yung ating mailaw kasi yung araw. Hi Dinati, Miguel Love, shout out. Hi Dinati, Solid Colbert Jonatics team. Miguel Love, shout out. Lalab, salamat sa patamsak po. Ayan, hi Dinati. Thank you so much po, madam, sa patamsak. Infinite Kids, Lalab, Miguel Love, shout out. Infinite, Miguel Love, shout out. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Good morning, everyone. Ayan. Nagsikapian na ba sila dyan? Nag-breakfast na ba? Nag-breakfast? Live streaming po bukas lang po, sukli agad from GM Vlog. Infinite Kids. Infinite Kids, Miguel Love, shout out. Share done community ho. Salamat po Sir GM Vlog. Salamat po Sir GM. Thank you po Sir GM. May lablabin natin nakapin mga lalabs. Si Sir GM, punta niyo yung mga lalabs sa kanyang live. At maraming tao. Buhay magsasaka, lalab, Miguel Love, shout out. Silipin natin yung buhay niya magsasaka. Yung sunod kita buhay ha. 93 pa lang yung mo, yung subscriber. Sige lalab, sunod kita ha. Wait lang ha. Sunod kita buhay magsasaka. 93 pa lang yung bahay mo. Main channel mo ba ito lalabs? Buhay magsasaka? Marianing si Lalab, Miguel Love, shout out. Thank you so much. Sige lalabs, buhay magsasaka. Wait lang lalabs ha. 5 minutes. Sunod kita kay Sir JM. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Sergio Mardi, Miguel Love, shout out po Sergio Mardi. Ayan, salamat po sa patamsak Sergio Mardi. Thank you so much.
Pa may bibili. Pa-view po nyo upload from Sir Jumarde. Ayan, mga lalabs. Pa-view po sa ano nyo uploads ni Sir Jumarde. Hi po from Buhay Magsasaka. Ayan, lalab, Buhay Magsasaka. Wala siyang premiere today. I'm sorry. Aching. Ang aga naman ng loading na yan. Anong nangyari? Baba mo yung bahay mo, ano? Magsasaka, nasan na yon? Ayan, palablab pa ako nakapin, mga lalab, baby pa yung bahay. Sir Jumardi, i-watch ko po yung ano po, yung video, yung new uploads mo. Nana Hero. Ayan, Sir Jumardi, meron ka pang harang? Yan, Sergio Margie, pinapanood ko. 5 million, Miguel Love, shout out, 5 million. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Ayan, Sergio Margie, pinapanood ko po yung video mo. Ayan, palablab po ako, mga lalats, buhay magsaka, baby pa yung kanyang bahay, 93 pa lang. Lablabin po natin nakapin, mga lalabs, nakapin. Ayan, Sergio Margie. Ayan, buhay magsaka, nakapin po. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out, 5 million. Crossbreed Dutch, Miguel Love, shout out, Crossbreeds. Crossbreeds lalab, Miguel Love, shout out. Crossbreed. How are you, lalabs?
Tamsak Danos from Crossbreed Dutch. Ayan, Crossbreed Dutch, mega love shout out, lalabs. Ayan, 6 million, mega love shout out. Thank you so much, everyone. Tamsak Dan Host. Lalab Crossbreed, salamat lalab sa iyong patamsak. Thank you, thank you. Richard Magbato, si Richard Migalab, shout out. Long time, no? Si Richard Magbato TV, Migalab, shout out, tamsak host. Si Richard, salamat po sa patamsak. Kumusta ka na po? Richard Magbato TV, mga lalas, puntahan nyo yan si Richard. Madaming tao sa kanyang live, umaapaw. Boy Magsakadan from Crossbreed. Ayan, boy magsasaka. Kalimbangin mo yan si Sir Richard, si Sir Jumarda yan, mga lalabs. Pag pumunta ka sa kanilang LS, maraming ayuda dyan, lalabs. At marami ring tao dyan. Bibi, wag ka umiyak dyan. Lumabas ka. Dyan ka pa talaga umiyak, parang kang baka. Tamad na ako sa Whitey Host. Bakit, sir? Richard? Minsan nga nakatamad ako nga eh. Yung kasi, nandito ako sa probinsya, ang hirap ng koneksyon. Minsan naglo-loading, minsan na lang ako maggala. Malaki naman na yung bahay mo. Sir Richard. Minsan kasi nakakatamad eh, kasi panay kain. Ang laki naman na kasi ng bahay mo, Sir Richard, nasa 10K na sana all. Ang laki-laki na ng bahay mo, 10K. Boy, magsaka na sa bahay makulalab, ha? 18 hours. Ayan, boy, magsaka na sa bahay mo ako, oh. Napakasipag mo, to, kabayo? Ay, hindi, baka pala. Ay, kambing. Kala ko baka. Kahit ako, tinamad na minsan. Kaya nga, Sir Jumardi, nakakatamad minsan. Minsan nga, 2 araw, hindi ako nangingisda. Nakakatamad talaga. Minsan-minsan na lang. 10:20 og Bacolod Vlogger Migalab, shout out. OGC Bacolod Vlogger Migalab, shout out. Ayan, may available na 20. Richard Magbato TV Dan from Crossbreed Dutch. OGC Bacolod, nagbaba ng bahay. Crossbreed Dutch, nagbaba ng bahay, mga lalas. Ayun, palablab pa ako nakapin, mga lalabs. Ano to? Elepante? Elepante. Kabayo. Ay, baka. Ang dami mong alaga, buhay magsaka. Nasaan ba to, lalabs? Nasa probinsya ba to? Kala ko elepante. Ayun. Pinapanood ko pa, lalabs, ha. Ang dami mong alaga. Muhammad El Hindi Lalab Migalab, shout out. Assalamualaikum. Walaikum salam from Muhammad El Hindi. Lalab Muhammad, thank you so much, Lalab Muhammad. Thank you so much. Ayan, dikit ko na to sa'yo, buhay magsasaka, ha. Ayan. Dikit ko na to sa'yo, Lalabs. Naka 2 minutes na ako. 96 ako sa nakapin. Pasukli na lang po. Ayan, buhay magsaka. Suklian mo yung mga dumikit sa'yo. Si OJ, si Bacolod Vlogger. Dan sa'yo, Lalabs. Pasuklian na lang. Patamsak dikit, please. Premier from Jose. Jose Lalab, Migalab, shout out. Meron kang Premier, Lalab. Sige nang matamsakan natin yan. Jose, may Premier, mga lalabs. Si Jose.
Si Jose Rizal. Mohamed Lalab, thank you so much. Thank you. Unang dikit sa'yo, Lalabs, buhay magsasaka. Kalimbangan mo yun, Lalabs, si Richard Magbato at si Sergio Mardi. Ayan, puntahan mo yan sa kanyang bahay at maraming ayuda dyan. Husidan sa premiere mo from OGC Bacolod Vlogger. OGC Bacolod Vlogger, nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million Migalab, shout out. 5 million, thank you. 7 million Migalab, shout out. Ayan, tadada. Ako guys, puntahan nyo araw-araw po LS ko. Anong oras ka ba nag-LS o OGC? Anong oras ba yung LS mo, Lalab? OGC Bacolod. Chef Eric Mala, Migalab, shout out. Chef Eric. Migalab, shout out. Ayan, thank you. Pagpasok mo, ayuda agad. Mashallah. Di ka pa nga naglalapag, ayuda na agad. Ayan. Chef Eric, meron ka na pong jacket. May. Nasa Saudi Jeddah ka pala, Lalabs. Anong oras na dyan? Bakit gising ka pa? Sir, chef, meron ka na pong jacket. To 34, sobrang aga. Philippine time ba yan? 2:34 a.m. Anong oras yan? Sa Pinas time. Sa LS ko guys, dalawa kami ng jowa ko nag-aayuda. Sana all may jowa sa LS. Oliver Channel Dan from Crossbreed Dutch. Oliver G, pasuklian na lang si Crossbreed. 4 days pa lang ako dito sa YT YouTube. From Chef Eric. 357 si Eric. YouTube test mic. Mic test. YouTube Lalab, Migalab, shout out. Chef, 4 days ka pa lang pero masipag ka man, banana. Nasa 300 plus ka na. Ang sipag mo. YouTube Migalab, shout out YouTube Patamsak dikit please sa premiere. Tamsakan natin mga Lalabs yung premiere ni Jose Rizal. Ayan ni Jose. Dan na po sa nakapin from Chef Eric Mala. Buhay magsasaka, Lalabs, pasuklian na lang. Ayan, pangalawang dikit, buhay magsasaka. Ipa 100 na natin ito mga Lalabs. 5 na lang. Lagas pa 150 dyan from Chef Eric. Yung lagas, Lalab, normal na yan kay Lolo. OGC Bacolod Channel Dan from Crossbreed Dutch. Ayan. 5 million Migalab, shout out. 5 million. YouTube nag-breakfast ka na, Lalabs. Crossbreed Dan from Jumarde. Ayan, Crossbreed. Dan po si Sir Jumarde sa'yo, Lalabs. Ayan, boy, magsaka sa bahay makuuli. Ipa 100 na natin yung nakapin mga Lalabs. Yung nakapin road to 1K. Excuse me. Road to 100 po yung nakapin. Mic test lang ako, baka ako ang dahilan sa pag-ikot. Hoy, Sir Brochito. Sir YouTube wag. Sobra pang maaga. 7:37 pa lang, baka yung internet mo nagluloko. Kababayad ko lang kahapon ng internet 1,200 pesos. Sir YouTube kahapon isang araw pa lang nakalipas. Kababayad lang kahapon. Salamat Sir YouTube Fresh na fresh pa yung pagbayad kahapon tapos loading. Wag naman, Diyos ko.
Chef Eric Maladan from Crossbreed Dutch. Ayan, Chef Eric po, pasuklaan na lang si Crossbreed. Crossbreed dan from Chef Eric. Okay na pala. Salamat po from Buhay Magsasaka. Tapos silang natin yung harang. Ayan, 2 million Miguel Love, shout out. 2 million in the house, thank you so much. Wala nga akong pang-almusal, binayad ko rin ng wifi. Wag nang mag-almusal, mag-wifi na lang. Alam nyo ba yung wifi is life? Pag sa bahay ka, pag walang wifi, napakalungkot ng buhay. Hindi mo alam ang nangyayari sa sa YT world. Jerry Canja, Miguel Love, shout out po Sir Jerry Canja, Miguel Love, shout out. Jose Dan po from Chef Eric Mala. YouTube wag nang mag-almusal, mag-YT na lang. Nagkadugay host, nagkagwapag yud ka. Ayan, salamat lalabs. Oy. Ka-PC Vlog, Miguel Love, shout out. Pangsimintin akong tumamsak sa iyong palabas sa bahay mo. Lalab ka, PC Miguel Love, shout out. Chef Eric, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. YouTube nagbaba ng kanyang bahay, YouTube YouTube magkape ka muna. Imposible hindi ka pa rin nagkakape dyan. Magkape ka na. Hindi puro whitey. Hindi nakabusog ang whitey kasi puro manlagas. YouTube ka, PC Vlog, thank you so much. Crossbreed Dutch, nagbaba ng bahay, Crossbreed. Tan. Ayan. YouTube dan from Chef Eric. YouTube dan po sa si Chef Eric, YouTube Lalab YouTube pasuklaan na lang si Chef Eric. Tadadan. 6 million Miguel Love, shout out. 6 million in the house. Mga lalab, 6 million Miguel Love, shout out. Chef Eric, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Harangos from Crossbreed Dutch. Lalab, salamat sa iyong paharang, lalab. Salamat. Wala nga pambili ng toothpaste, kape pa kaya. O wag ka nang magsipilyo. YouTube wala naman ata sa iyong maghahalik. Wag na magsipilyo, mag-whitey na lang. YouTube no need. Siguro si YouTube sumahod kahapon. Chef coming shout out from YouTube Kasahod mo lang kahapon YouTube Ka-PC Vlog dan from Crossbreed Dutch. Yes, from Eric Mala. Crossbreed Dutch, nagbaba ng bahay. Yung may premier dyan, nasaan na si Jose? Jose, nandito ka pa ba, Jose? Once again to, Jose. Jose Rizal, nandito ka pa ba? Jose, where are you, Jose? $15 po available from Chef Eric Mala. Ayan, meron kang 15, Eric. Ayan, sino may available dyan? May 15 si Eric Mala. 350 na ako sa bahay mo, Chef Eric. Ayan, Chef Eric. Dikit mo na sa akin, lalabs, yung 15 mo, lalabs. Ito, baba ko yung bahay na to, Wait. Di pa ba tayo ex? Sayang din yan, dagdag din yan pakain kay Lolo. Next man, host, punta ako ng basod, balikan ko yung GF ko doon. Napaka-playboy mo talaga. Sir, YouTube babalikan mo talaga yung jowa mo, Iniintay ka na nun si, YouTube Ito, ibaba ko si Bicola ng Uragon. Ako to.
Tayo, Chef Eric. Kayo raw, Chef Eric, kayo muna lalabs ni OGC Bacolod. Maya na ako lalabs, kayo muna. Ayan pala, Blab. Ayan ako yan, si Bicola ng Uragon ako yan. Chef, kayo raw ni Ogie. Sige po. Sige, hintayin na lang kitang matapos lalabs ha. Kayo ni OGC. Mamaya na ako. Dikit mo na OTW 20 sa'yo from OGC Bacolod. Ayan, dikit mo na daw. 20 daw OTW sa'yo 20. May ayuda siyang may pasobra siyang 20. Yes, si Bicola ng Uragon magandang babae. Ha, YouTube no, oy. YouTube no. Jose, nandito ka pa ba, Jose? Bakit parang di umakit yung bahay ni Magsaka? Tatlo na lang po sa nakapin mga lalad. Tatlo na lang. Ayan, boy, Magsaka. Tatlo na lang ako na magdikit sa'yo, ha? Boy, Magsaka. Tatlo na lang po sa nakapin. Tatlo na lang. 3 million mega love shout out. Ayan, Chef Eric, hintayin kita lalabs, ha? Makatapos mo kay OGC Bacolod tayo, ha? Maraming salamat sa dumikit at nang bakas sa bahay ko. Puntahan ko kayo from YouTube, no? Ayan, 2 million mega love shout out. Wala kang pasok, YouTube, no? Lalab YouTube, no? Wala kang pasok ngayon? Ayan, 2 million mega love shout out. Nandito pa ba si Si Jose. Santano, good morning, mega love shout out. Santano. May karning baka paus, utang sana ako. Yun nga ang problema, YouTube, no? Wala kang nagbabayad. Yung mga pinautang, walay nagbabayad, oy. YouTube, no? Magdadagdag ka pa. 9 pa. YouTube, no? Walay nagbabayad, dalags. Paano ba yan? Anayin pa pala, sobrang maaga pa. Bebe, wag ka umiyak dyan. Malis ka dyan. Ilan na lang sa nakapin? Tatlo na lang sa nakapin, tatlo. Lion Vlog TV, mega love shout out. Harang po. Lion Vlog TV, salamat lalab sa paharang. Lion Vlog, mega love shout out. Harang po. Lalab, salamat sa iyong paharang, Lion Vlog. Lion Vlog TV, salamat sa iyong paharang, lalabs. Thank you so much, Lion Vlog TV. $2 million mega love shout out, 21 thumbs up. Thank you so much, everyone. Bibi, wag ka umiyak dyan. Lumayas ka dyan. 3 million mega love shout out.
Hello po from Lion Vlog. Lion Vlog, lalab, mega love, shout out. Lion Vlog. Wait lang, buhay magsaka. Nandito ka pa ba, buhay magsaka? Hindi pa ko tapos sa'yo, ha? Kasi yung ko, naharang. Para ka diyang bakang umunguwa. Nguwa-nguwa. Kumusta po, idol? Okay lang, lalab, Lion Vlog. Kumusta ka rin, Lion Vlog? Kumusta ka na? Si Lion Vlog. Ayan. Ayos na kasalamin si Lion Vlog, ha? Naka-sunglass. Lion Vlog, mega love, shout out. Ayan, boy, magsaka na sa bahay, mga kulila labs. 3 na lang po sa nakapin, mga lalabs. 3 na lang. Hindi na ako nagbakas, ha? Bakit tahimik, host? No sound CP. CPR ba? May sound yan, lalabs. Baka ikaw wala. Meron akong music. Mahina lang. Walang CPR. Meron akong music, lalabs. Meron. Meron, Lion Vlog. Hindi na ako nagbakas, buhay magsasaka, ha? Ang sabi ko, yung hindi nagbayad, dalawin sana kayo ng kidlat. Wag naman. Marami palalab hindi nagbayad. Ang sisingilin ko palalab, nasa 16,000 mahigit pa. Wala'y nagbabayad. Anong gagawin natin ngayon? Mahigit pang 16,000, YouTube Uno. Hindi ko nga alam kung paano yun, masisingil. Nagpasingil na nung isang araw, walay pera daw. Ito tagal pa, monetize, WH kulang. Ay, hindi ka pa monetize? Joke lang. Di ko marinig dito from Lion Vlog. Iwan ko, lalabs, kung wala akong sound. Meron, kasi naka-green naman. Tingnan mo na nga natin, wait lang. Ba't di umakyat yung bahay ni magsasaka? Chef Eric Dan, 21, 380 ka na. Ayan, meron akong sound, Lion Vlog. Wag magsamang kidlat. Masama yan, masama. Kasi mahilig pa naman kumidlat dito sa probinsya, di ba? Mga nalapalablab pa ako nakapin. Lee Songson, mega love, shout out, Lee Songson. Parang di umakit yung nakapin. Ako, host, namuni na ako. Congratulations, YouTube Uno. Magpapansit kanton ka na. Opo, meron na. O, JC, dan na po from Chef Eric. Ayan, 3 million mega love, shout out. O, JC, dan na daw, dan na. Ba't di umaakyat si buhay magsasaka, ilan na nadikit ko dito. Dalawa na lang po sa nakapin. Diana, oy. Diana, mega love, shout out. Diana, mega love, shout out. Oy. You say oy.
How are you, Diana? Migalab, shout out. Diana Migalab, shout out, lalabs. You have now moderator. Boa Noite. Boa Noite, lalab, Migalab, shout out. Diana, you have now moderator. Kahapon. Oy, Diana, you have now moderator, lalabs. I already give you moderator. Ayan si Diana, nagbaba ng bahay, mga lalab. Diana. Namuni na, monitor na ng asawa. Baiset. Namumonitor ka pala ng akala ko ba muni na. Matagal ka naman ng muni YouTube no ah. Matagal ka nang namonitor ng asawa mo. Lion Vlog. Ayan si Lion Vlog. Nagbaba ng bahay. Lion Vlog. Lablabin natin si Lion Vlog, mga lalabs. Diana, nagbaba ng bahay. Diana. Lablabin natin si Diana, lalabs. Diana, this one is your main channel. Diana. Chef Eric Mala, nagbaba ng bahay. Chef Eric. Tara, Chef Eric. Ibaba ko lang yung bahay ko, ha. Diana Dan from Chef Eric. Diana, kindly return to Chef Eric, lalabs. Already connected to your channel. Thank you so much. Boy Magsasaka Dan from Diana. Boy Magsasaka, nandito ka pa ba, Boy Magsasaka? Host, yes po. Ito, lalababa ko yung bahay ko, ha. Dikit mo dito yung 15. Ito. Ayan, ano. Chef, baba mo nga yung bahay mo, Chef. Ayan. Saan ka ba, Chef? Sa ibang bansa? Ba't naglo-loading, oh? Chef Eric. Chef Eric Mala, 381. 381 ka, lalabs. Ano? 24 tamsak. Ayan, sila Pinoy yung binaba kong bahay. Ako yan. Yung nakadilaw, yung may palablab. Bayos, kumakati na naman tong buni ko. Gamutin ko muna, host. Bye. Sige lang, YouTube, no? Gamutin mo na yung buni mo. Nang di nakaka-estorbo. Punta ka dito sa amin, marami kami ditong Madre Cacao. Yung dahon na ano, panggamot sa mga kati-kati. Ano, Chef Eric, nakita mo na, lalabs, yung bahay ko? Diana, nagbaba ng bahay, Diana. Ako yan, lalabs, yung kanina, yung may palablab, ako yan. Diyan mo idikit, lalabs. Silipin mo, lalabs, kung ilan yung bahay ko. Diana, we already connected. Delma Jennifer. Ang gamot sa buni, banlian ng mainit. Lagyan ng asin. Pulpak na kapin. Ayan yung nakapin, ano na, graduate na siya, 100 na siya, mga lalabs. Congratulations, nakapin, nasaan ka na ba? Magsasaka. Magsasaka na dyan ka pa ba? Crossbreed, nandito ka pa ba, crossbreed? Nandito pa ba si crossbreed?
Lion, sino ba yung baby pa yung bahay dyan? Oh my God, hindi bahay ko yan, hindi. Hindi ako 10. Kanino ba yung nakita mo? Chef Eric, hindi bahay ko yan, hindi akin yan. Yung sa akin lalabs, yung may palablab. Si Bells yung binaba ko, hindi ako yan. Ito sa akin lalabs, oh, yung may ganyan, oh. Baba po uli. Sige, wait lang, baba ko. Ang laki naman yan, 10K sana all. 10K, hindi akin yan, kay Bells yan. Ito lalab ha, wait lang, baba ko. Patamsa ko lalaba, tamsakan mo to lalabs. Si Bicula ng Uragon to, chef ha. Ayan lalab, ano chef? Ako yan lalab oh. Si Bicula ng Uragon. Ayan chef, mag-start na ako sa'yo 15 ha. Ayan, 381 ka, 24 tamsak. Lion Vlog, baba nga yung bahay mo, Lion Vlog. Nakita mo na, chef? Si Bicula ng Uragon, ako yan lalabs. Nakita mo na yung bahay ko. I-mention mo, chef. Ailenski, Bicula ng Uragon, dan tamsak dating dikit from Lion Vlog TV. Lalab, salamat lalab, Lion Vlog. Ipin kita mamaya-maya ha. Chef, nakita mo na, chef, yung bahay ko. Nagdidikit na ako sa'yo, chef ha. Dan. Lion Vlog TV, nagbaba ng bahay. Ayan, chef ha, nasa bahay mo na ako. Nag-start ka na ba, chef? Chef, nag-start ka na? Ayan, chef, lakad lang pagpasok sa Bora Cafe in Bala, Jeddah. Chef, nag-start ka na ba, chef? Ayan, si Diana nagbaba ng bahay, Diana. Ayan, chef, nasa bahay makule, chef ha. Nawala si chef.
Hindi nagdadagdag. Host, sa Pinas ka na o abroad pa, Lalab? Nasa Pinas ako ngayon. Lion Vlog, nasa Pinas ako, Lalabs. Nasa Bicol. Dito ko sa Pinas, Lalabs. Ano muna tayo? Vacation, pahinga. Pahinga muna si host. Okay, sana all. Ikaw ba, nasaan ka ba ngayon, Lion Vlog? Nasa abroad ka, Lion Vlog? Ganda mo ngayon, Nos. Walang pagbabago. Lalab Lion Vlog, salamat, Lalabs. Tumaba na nga tayo dito. Maraming pagkain. Makati, Metro Manila, Philippines. Ayan, kompleto. Taga Makati ka pala. Lion Vlog, taga Makati ka pala, Lalabs. Bakit di umakit yung bahay ni ano? Ni Chef Eric. Ala, bumaba. Bakit ganun? O, dami food kasi, dami dollar. Dami pagkain. Hindi ka pa Moni, ano? Eric? Ay, Lion? Lion? Bakit di umakit yung bahay ni ano? Ni Eric? Gutom daw si Lolo kaya naglagas. Bakit ganon? Panay, kailan na ako? 1, 2, 3, 4. Apat na dikit ko kay ano, kay Chef. Bakit hindi siya tumataas? Di pa po may problem WH po. Ako lang ka pa ng WH. Ilan na ba WH mo, Lion Vlog? Bakit di umakit yung ano, subscriber nito?
Ba't ayaw umakyat? Ano nangyari sa aking alagad? Ayaw umakyat oh, ang dami ko na. 500 pa, baba. 500 pa lang. Mag-LS ka kasi lalab araw-araw. Nag-LS ka ba? Ba't hindi nagdadagdag yung subscriber nito? Bakit imbis na umakyat yung ano niya, nagbaba? Ba't di tumataas si Eric? Ano nangyari sa alagad ko? Ayaw dumikit. Ayan na yung iba ayaw dumikit. Ang dami ko ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na yung nadikit ko kay Chef, hindi pa rin siya umakyat. Anong nangyari? Kinakain? Ayaw talagang dumikit ng alagad ko. Anong nangyari? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 na nadikit ko. Bakit ganun ayaw? Bumalik ka na ba ano? Chef Eric? Wait lang, Chef Eric, tingnan mo. Ang dami ko nang nadikit sa'yo, oh. Hindi siya umaakyat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 na nga nadikit ko, oh. Dodo TV, mega love shout out, Dodo. Eric, iwan ko bakit ayaw dumikit yung alagad ko, oh. Ilan lang? Leon Dan from Chef Eric. Kanina pa, ang dami ko nang nadikit sa'yo, pero ano lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 na? Ba't di umaakyat yung bahay mo? Nice to meet you, Dodo TV. Mega love shout out. Taytay Channel, mega love shout out, Taytay Channel. Leon Dan, Leon. Ayan, lalabs, ang dami ko nang nadikit sa'yo. Bakit ayaw dumikit yung alagad ko nung meron?
Palmer. Eric, iwan ko bakit ayaw dumikit yung alagad ko. Ang dami ko nang nadikit sa'yo. Ilan lang yung nagdagdag, oh. Sir Alex Tampol, mega love shout out, Eric. Tamsak from Alex Tampol Vlog. Croissant Tamsak dikit, Croissant. Croissant lalab, mega love shout out. Sino ba to si Croissant? Naka 1 minute mood ay. Ayudahan kita, one I miss you. Croissant lalab, thank you. Sino ba to si Croissant? You miss me, Croissant? Baka si ano to, si... Injaketan kita lalabsa. Alex Dan from, Chef Eric. Chef, maya-maya, Chef, ha? Ayaw magdikit yung alagad ko. Tingnan mo, 5 lang. Ang dami ko nang nadikit sa'yo, pero ayaw umakyat. Napalo ata yung alagad ko. Huwag mo na jakitan. Sige, bala ka. Okay lang yan. Salamat, Croissant. Napakabait mo naman. Eric Mala. Lalabso, ang dami ko nang nadikit sa'yo. Ayaw tumaas. Croissant. Ayan, ngayon lang. Tingnan mo. 6 million, mega love shout out. Chef Eric. Maya-maya ha. Kung hindi ko madikit to maya-maya lalabs. Kailangan ko sigurong pahingahin yung ano ko. Alagad. Chef Eric Mala. OTW Chef Eric. Yung ano ko lalabs, Croissant, ayaw magdikit. Ilan lang yung dumikit? 5 lang. Pero ilan na ba nadikit? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 na. Ayaw magdikit talaga. Chef Eric Mala. Chef Eric lalabs. Kunin ko lang yung ano mo ha. Kasi yung ibang alagad ko ayaw dumikit. Kailangan siguro itong ipahinga. Ayaw dumikit. Ayan, Chef Eric. May tupak tong alagad ko ngayong araw. Bakit ayaw niyang dumikit? Ayan, Chef Eric. Maya-maya, Chef Eric ha. Pingin ko lang saglit yung alagad ko. Host, pakipalit po ng nakapin sa'yo po yan. Sa'yo, sa akin? Pasaway ka. Ito ba? Chef, maya-maya, Chef ha. Pingin ko lang yung alagad ko ayaw dumikit. Tingnan mo, 387 ka lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lang. 6 lang yung dumikit.
Kulang pa ako ng 7. Maya-maya, Chef Eric, ha? Yan po yung sa akin, oo, lalabs na kapin. Maya-maya, lalas, pahingayin ko lang saglit yung alagad ko, ha? Kailangan ko siguro itong linisan. Marami na ata akong nadikitan. Kailangan ko itong i-clear history. Kurusan, nandito ka pa ba? Kinuha ko naman yung mo, pangalan mo, Chef Eric, ha? Maya-maya. Kasi ayaw magdikit, napalo ata. Palablab po. Aling Silay, tamsak, ma'am. Aling Silay, Miguel Love, shout out po, Aling Silay, lalaws. Miguel Love, shout out, Aling Silay, salamat po sa patamsak. Sino ba yun? Ayan, Aling Silay, nagbaba po ng kanyang bahay, mga lalab, Aling Silay. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out, 3 million. Punta ka po sa Rich YouTube. Ilagay po ninyo video ninyo tapos may 3 tuldok niya pinindit niyo po babalik sa dati yan host. Sige, lalads.
Okay, mamaya na lang. Sige, Lalabs, maya-maya, Lalabs. Kinuha ko naman yung kulang pa ako sa'yo ng ilan lang ba yung nadikit ko sa'yo? 81, ito, 3, 4, 5, 6. 6 lang, kulang pa ako ng 7. Maya-maya, Lalabs, ha. Ayusin ko yung alagad ko. Baka sa dami ng dikitan nito. Kasi ginagamit ko to pang barter eh. Napagod na siguro. Chef Eric Mala, dikit Paul Watch from Croissant. Ayan. Croissant, salamat, Lalab. Sarap kaya ng croissant. Tinapay yun eh. Bahay po, ayan from Chef Eric Mala. Inom tayo ng General Water. Sabi kay Papa lang may bibili. Try mo, idikit na yan ulit na alagad mo kay Chef Eric. Mag-clear muna ako, Lalab, ha. Wait lang. Try natin. Support lang po kayo, Chef. Ayan, from Croissant. Lalab, Croissant, salamat. Sino ba to si Croissant, Lalabs? Matayong magpakilala. Saan yung bahay mo, Croissant? Marami daw niyan sa Saudi. O, Lalab, ex-abroad din ako, Lalas. Galing ako ng United Arab Emirates. Masarap yung croissant na yan. Meron din yan sa UAE, Lalabs. Croissant. Meron pa nga yan palaman, chocolate. Yung croissant na yan, sarap. Isa ka palang chef, gumagawa ka pala niyan. Rodi, Migalab, shout out. Ayan, nagkakape si Croissant. Samahan mo na rin ng kape yung croissant na yan. Ano lang yan, Lalabs? Yung croissant is 1 dirham. 1 dirham lang yan. Pero sa Starbucks, mahal. $7:27 PM from Rodi Erahita. Rodi Lalab, Migalab, shout out, Rodi. Maya-maya dikit ko to sa'yo, chef. Anuin ko lang muna, pahingayin konti. Baka napagod man tong mga alagad ko. Kakabartir.
The King, Mega Love shout out pa jacket po. Thank you po. The King, Mega Love shout out. Ayan, The King, may jacket ka na, The King. Thank you. Chef Eric, ayan, nagbaba ng badge. Chef Eric, mga lalabs. The King lalab, meron ka ng jacket pala, mga lalabs na kapin. Pwede po pa jacket, thank you po. May jacket ka na, The King lalas. May jacket ka na. BM, tamsak po BM. Mega Love shout out. BM. Salamat sa iyong patamsak lalas, BM. Pinsan ko si Cruzan. Magpinsan kayo ni Cruzan? Cruzan, magpakilala ka Cruzan, oy. OTW Chef Eric. Cruzan, may pinsan ka pala dyan, Cruzan. Yung channel mo ba to BM? Tingnan nga natin. Hindi niya to main channel eh. Hindi kasi manay B. OTW Chef Eric from BM. Cruzan, may pinsan ka pala dyan. Sana mamaya didikit na to sa'yo, ano? Didikit na to sa'yo, lalabs. Chef. Pangayin ko lang to saglit.
Sir Brochito, Miguel Love, shout out. Huwag daw akong malungkot. Hindi ako nalulungkot, Sir Brochito. Sir Brochito, Miguel Love, shout out. Pag nalungkot, tawag ka sa akin. I-message lang kita, Sir Brochito. Minisis nga kita kahapon eh. Tamsak pulwat, Sir Eric. Sir Brochito. Baka nagsweldo ka nakpakain naman. Wala. Wala pa, di ba sa kasabi ko sa'yo kahapon, wala. Yung ATM ko siguro, Sir Brochito. Kailangan ayusin. Nag-address ka ba sa ibang bansa? Oo, Sir Brochito, magulo nga. Kailangan ko siguro yun ayusin. Kaya hindi ko alam kasi, kasi, nung nasa abroad ako noon, nung sumasahod naman ako sa YT, hindi ko chinecheck. Hindi naman alam kung pumapasok nga ba talaga o hindi. Kaya wala akong idea. Ay nako, di ako nakatulog niyan, kakaisip sa'yo. Shirley Miguelab, shout out. Shirley Ann Miguelab, shout out. Nakailang sahod ka na. Noon ano na rin siguro, siguro 5 times na. Yung sa abroad ako, Sir Brochito. Nag-email naman si YouTube pero hindi ko alam kung pumapasok nga o hindi. Kasi nung nasa abroad ako, hindi ko naman nababalance yun eh. Yung sa abroad pa ako nung Sir Brochito. Alin ang pumasok? Hindi ko nga alam. Alin ang... Wala. Yung pera. Kaya nga ako nagtatanong kahapon kung ilang days ba bago pumasok. Shirley Dan from Chef Eric Mala. Kasi nakalagay naman doon sa email, di ba? 5 araw. Pag di pa rin pumasok. Shirley Dan from Chef Eric. The King Dan from Chef Eric. Last kasabihin mo, FD dumating, abuno. Hindi, Sir Brochito, ayusin ko lang yan. Kailangan lang ayusin sa sa bangko.
Ayusin lang yan, Sir Bruchito. Anong araw ba kasi ngayon, Sabado? Mga Monday. Dati kasi ako dati, BPI. Pero nag-Metro Bank ako eh. Dansa na Kapinos from Shirley. Sa mga nadikitan ko dyan, balikan nyo po ako from Shirley Ann. Balikan nyo po si Shirley, mga lalabs. Wait lang po, lang jingle bells. Mag-jingle bells lang siyos, mga lalabs. Wait lang po. Alawaswas. The King, ayan, sa mga nadikitan ko, balikan nyo po si Shirley Ann. Hain ka na hos, halaba ang ihi. Syuhada. Sir Bruchito. Ang dami, Sir Bruchito, naipon. Nakuloko. Naipon, ayaw nang maputol. Nadangog daw, syuhada. Oh. 4 million big love shout out, nadangog. Wus.
inaabangan na naipon, Sir Buchito, naipon. Naipon. Kanina pa kasi ako nagtiis. Unawisas. Unawis. Loko-loko. Naipon nga. Dahil ka para tagal kang ihon, kulang yan sa YT mo. Kulang pa pambayad ng ospital. Ay, Diyos ko. Maray kong marahay pa. Ano ba yung taho? Kala ko may tahong dumaan. Kulang pa, Sir Buchito. Pambayad. Magkano yung gamot? Yung pa-check up. Ay, Diyos ko, Panginoon. Ay, nako, Sir Buchito, ambot. Buti nga ngayon, Sir Buchito, alam mo ba kahapon, bayaran ng internet. O, tingnan mo, maayos ngayon yung wifi ko. Pag bagong bayad, medyo okay pa. Pag ilang araw, nagluloko. Ay, Diyos ko, Panginoon. Enjoy ka lang. Tingnan mo, pansin mo ngayon, Sir Buchito, medyo okay yung wifi ko. Wag muna. Medyo okay pa nga ngayon eh. Nag-pray ako kanina, Sir Buchito, bago nag-start. Nag-pray ako. Nag-pray ako kanina. Bago ko sinimulan yung live. Na sana makisama naman, Diyos ko. Maray amen. Ayan. Sir James, mega love shout out. Sir James, JP, mega love shout out po, Sir James. Mega love shout out, Sir James. Ayan, si Sir James nagbaba ng bahay. Napakadaming tao niyan sa kanya. Ang laki ng bahay. Sana all. Yaon na sudain, babalos. Si yan, Sir James. Pero maraming tao dyan, Sir Buchito. Ang daming tao yan sa kanyang live. Ano pa yan nga eh. Pag naka-live yan, naninigarilyo yan. Iyo dyan ako nakadakol. Sana all. O kasi ang daming tao dyan eh. Minsan inaabot ng 100. Nagsisigarilyo pa yan ha. Ayan, kung pagod ka na daw, kung pagod ka na sa lagasan, check mo tong channel. Baka matulungan ka from the King. Sir Buchito,
Hindi ka ba nag-work? Nasa bahay ka lang? Sa bahay ka lang, Sir Brochito? Ha? Sa bahay nyo lang ikaw? Yan, 4 million Miguel Love, shout out mga lalas. $5 million Miguel Love, shout out, 39 thumbs up, thank you so much. Ayan mga lalas, yung mga pagod dyan na sa lagasan. Dikitan nyo si The King. Palablab po na kapin mga lalab na kapin. Sir Brochito Channel. Papayo lalab Miguel Love, shout out. Papayo Miguel Love, shout out po Papayo, thumbs up. Papayo, salamat po sa pa-thumbs up. Ayan, Papayo Miguel Love, shout out. Thank you so much po Papayo. Bibi, nagutom yan si Maui. Papayo, thank you so much, Papayo. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Bibi.
Ayan, 3 million mega love shout out, 3 million. Papayo mega love shout out. Palablab po ako nakapin mga lalab sa Bruchito channel. Ayan, pagod ka na ba sa lagasan? Check mo tong channel, baka matulungan ka. From the King. Mga lalabs, wait lang mga lalabs, pakainin ko lang yung aking pusa. Yung aking alaga kasi nagningiyaw-ngiyaw. HSK Mappy Star, mega love shout out, hi. Lalab, HSK Mappy Star, mega love shout out. Bigyan ko lang ng cat food yung aking cat mga lalabs at panay iya. Wait lang po, 2 minutes lang mga lalabs. Bigyan ko lang si Maui Boy. OFW ako, Josh Tay, palablab naman po, salamat. From OFW ako, lalab, mega love, shout out. Ayan mga lalab, si The King nagbaba ng bahay, The King. Lablapin natin si The King mga lalabs, The King. Pagod ka na ba sa lagasan? Check mo tong channel, baka matulungan ka. Ayan. From The King. $3 million, mega love, shout out, 3 million. $2 million, mega love, shout out. 41 thumbs up, mega love, shout out. Thank you so much. Ayan si FW. Ako lablabin natin mga lalas. Tingnan natin yung bahay niya. 18 hours. Ang short naman ng ano ni Jaa. Yung kanyang video, napaka-short. $2 million, mega love, shout out, 2 million.
Naglo-loading na, nagsasign na siya ng loading. Two million Mega Live shout out. Ayan, Daking nagbaba ng buy, Daking. Tapos nang kumain si Maui pa.
May tao pa. 4 million mega love shoutout mga lalabs. Nag-ano lang siya, nagmarites. Hab-hab crew mega love shoutout. Hab-hab mega love shoutout. Kalimbang mega. Nag-welding na siguro, oy. Pa nag-welding na ba? Kasi alas 9 na. Hab-hab crew mega love shoutout. $4 million mega love shoutout. 4 million. Ayan, 4 million. Thank you so much mga lalabs. 4 million in the house. Thank you so much. OTW from Hab-Hab crew. Hab-Hab. Ako rin yan lalab. Si Bicolana. 28. Sino ba to si Hab-Hab? Ang laki ng bahay ni Hab-Hab. Dati man pala tayong dikit sa main channel lalabs. Hab-Hab. Taytay channel. Mega love shout out. Taytay channel.
5 million, mega love shout out, 5 million. Bibi, bigyan mo ka ng tubig si Maui, Bibi. Tete Channel OTW from Habhab. Bibi, bigyan mo nga ng tubig si Maui. Ayan, 4 million mega love shout. Di ko lang ng Uragon OTW from Habhab Crew. Madam Melon, mega love shout out. Tamsakus, good morning. Mega love shout out. Salamat po sa patamsak, Madam Melon. Dan share from Madam Melon. Salamat po, Madam Melon. Pero naglo-loading na tayo, oy. Wait lang. Wala palang link yun. Madam Melon, nagbaba ng bahay. Salamat po sa pa-share po. Madam Melon, thank you so much. Ayan, 6 million mega love shout out. Melon Channel OTW, Heart Vlogs, Lalab, mega love shout out. Heart Vlogs, thank you. OTW, Rodi Iraheta, 8:12 p.m. Rodi Lalab, mega love shout out, Rodi. Patam sa upcoming premiere, salamat po. May premiere ka, Lala? Sige lang, baba mo yung bahay mo. May premiere na kapin, mga Lala. Patamsak po na kapin, may premiere. Tamsakan natin si Heart Vlogs, mga Lalas, may premiere. Ayan. $6 million mega love shout out. Salamat, host from Heart Vlogs. Ayan, 7 million mega love shoutout. Salamat, host. Patamsak po ako na kapin, mga lalab na kapin. Ayan, Melon Channel, Ganda Dan with Bakas from Habhab Crew. Madam Melon, dan po sa'yo si Habhab Crew, madam. Pasuklian na lang po. Patamsak po ako na kapin, mga lalas. Patamsak po. Yung premiere ni Heart Vlog. Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million. Hearts done with Bakas from Habhab Crew. Heart Vlog, Lalab, pasuklian na lang si Habhab, Lalab, dan na sa'yo. Ayan, Bicolan ng Uragon. $6 million mega love shout out. 6 million. Ayan, Bicolan ng Uragon, mga lalabs. Dato sa Pawas Vlog, tamsak dan host. Dato sa Pawas, mega love shout out, Dato. Biyan kita ng jacket, lalabs, Dato. Ayan, Dato, salamat, lalabs, sa patamsak dyan. Salamat.
7 million mega love shout out. Ayan, Dato, may jacket ka nalalab, Dato. OTW Hub from Heart Vlogs. Ayan, The King, kung pagod na kayo sa lagasan mga lalab. Dikitan nyo si The King, OTW Hub from Heart Vlogs. Ayan, 7 million mega love shout out, 7 million. Lablabin natin mga lalabs. Ayan si Madam Melon. Nandyan si Madam Melon mga lalabs, lablabin. Silipin niya natin yung bahay ni Madam Melon. Ang ganda pala ni Madam Melon, oh. Ang laki ng bahay. Si Madam Melon mga lalabs, oh. Heart Vlogs. Yan, ganda pala ni Madam Melon, no? 816 from Roddy. Ayan, 8 million mega love shout out, 8 million, 45 thumbs up. Madam Melon, lablabin natin mga lalos. Nagbaba ng bahay, Madam Melon. Ang cute naman ng pangalan ni Madam. Ayan, Madam Melon, nasa bahay mo ako may harang. Alhamdulillah, thanks God. Maganda yung aking connection ngayon. Kasi bagong bayad sa internet. Ayan, Madam Melon, may harang ka, Madam Melon. Ha? Dato sa Pawas Vlog, mega love shout out, nagbaba ng bahay. Dato sa Pawas Vlog, ayan, lablabin natin mga lalabs. Ayan, Madam Melon, Dan Harang. Ang ganda talaga ni Madam Melon, no? Ayan, Madam Melon. Dikit ko na ito sa'yo, Madam. Promote channel and make new friends. Watching sa masarap na salad mo, Hab Crow from Heart Vlogs. Melon Dan from Dato sa Pawas Vlog. Ayan, Madam Melon, ganda. Dan na po si Dato po sa'yo. May kamukha si Madam na artista, kaso lang di ko alam yung pangalan niya. Parang yung Chinese, si Oy ba yun? Edan from Dato. Edan from Dato Pawas Vlog. Dato, main channel mo ba to? Ayan, 3 million mega love shout out, 3 million. Mga lalab, na po ba kayo magtamsak po sa nakapin, mga lalab, sa nakapin po kay Heart Vlogs? Patamsak po nakapin mga lalabs, Heart Vlogs. Nangain na si Tatang, nangain na. Ailensky Dan from Dato sa Pawas Vlog. Sige lang, Dato, magbakas ka lalab. Suklian kita.
Dato sa pawasdan sa'yo si Habhab Lalas, pabalikan na lang. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Para kung nagugutom. Kain tayo ng biskwit mga lalang. Kagutom. Kain tayo dyan. Habhab dan from Dato sa Paw. Kayo mga lalags. Lola Miguel Love, shout out Lola. Tusok. Lola, salamat po sa patamsak lalab. Salamat sa patusok. Ayan, bigyan kita ng jacket, Lola. Ayan, Lola, may jacket ka na po, Lola. Miguel Love, shout out. Salamat po sa iyong patusok, Lola. Ayan, may jacket ka na po. Dato sa Pawas Vlog Dan, salamat from Habhab Crew. Mga nalabdan na po ba kayo magtamsak sa nakapin? Ayan, 1020 available kay Lola mga lalabs. Pwede kayong mag-barter dyan mga lalab. Dato sa Pawas kung meron kang alagad dyan. Ayan, may available si Lola na 1020. Ikaw Heart Vlogs, may alagad ka lalabs? Nangain na naman si Lolo. Nandito pa po ba si Madam Melon? OTW from Heart Vlogs. Ayan, 4 million. Miguel Love, shout out. 4 million. Ayan, Habhab. Ang laki pala ng bahay ni Habhab. Oh. Habhab, nasa bahay mo kung may harang ka, Habhab. Lola, pasilip ng bahay mo. Lola, pasilip daw ng bahay from Habhab Crew. Ayan, Habhab lalab, nasa bahay mo ako, Habhab. Bakit masarap ang salad? Bakit nga ba masarap? Lola, nandun ka pa ba Lola? Wala nata si Lola, umalis na. Ayan, Habhab lalab, meron kang ano harang? Salamat, host. Ayan. Pinapanood ko pala love yung salad mo. Ayan. Ano to, repolyo? Repolyo. Macaroni salad ba to? Ayan, 2 million Miguel Love, shout out. Ayan, Skillbag, salamat. Tapos ganito pala to lalabs. Oy. Para tuloy nakakatakam. Yung salad mo.
Dati may natikman na akong ganito kaso lang nilagyan niya ng ano, mga fresh na ano onion. Parang ang sama ng lasa. Ang daming cheese. Kakagutom tuloy. Five minutes lang pala to. Ayan, sarap. Yummy naman. Uy, naglalaway tuloy ako. Naglalaway si Oy, syuhada. Jam Vlog Boot, patamsak premiere please. Jam, ayan si Jam may premiere. Lablabin natin si Jam, mga lalas, may premiere din si Jam. Tamsakan natin si Jam. Ayan, doon mo tayo sa may mga premiere. Patamsak mga lalab sa premiere, mga lalab patamsak. Ayan, nakapin. May premiere nakapin mga lalab patamsak. Sarap naman, oy, nakagutom naman yung salad mo. Pahingi. Yan lalab, so malapit ko nang matapos. Ayan yung salad mo. Sarap. Jam Vlogs Boot OTW from Hub Crew. My God, looks yummy. Ayan lalab, dan nalalab full watch 5 minutes. Hub. Jam Vlogs Boot OTW from Hub. $4 million mega love shout out, 4,048,000 thumbs up. Mga lalab, salamat sa patamsak dyan. Tamsakan po natin nakapin, mga lalab, nakapin. Si Jam Vlogs, naka-off yung ano niya, naka-turn off. Ano ba kasi ito? Tourist moves 2022 hip hop dance competition. Ayan.
OTW sa Nakapin Premier. Love shout out 4 million. Dato sa Pawas, nagbaba ng bahay. Dato sa Pawas. Ingatan yung bahay ni Dato. Seven, 8, 9, 10. Baka naiinom si Maui, Bibi. Bigyan mo tubig. Tamsak na lalab jam. Tamsak. Watching sa Nakapin, dandikit na din po from Heart Vlogs. Diyan pasuklian na lang si Heart Vlog, dan na sa'yo lalabs. Lubot na pala to. Main channel mo ba yan? Nakita ko yung ano mo, Dato. Main channel mo ba to? 10 subscribers ka? Dikit mo yung main mo sa akin, lalabs. Amir. Nakita ko yung bakas mo. Din binakas mo yung ninja mo. Palablab po ako Nakapin, mga lalabs. Nakapin, Nakapin. Dato, bigyan kita ng banana. Wait lang ha, Dato. Wait lang ha. Babalik po ako.
Ayan, 5 million mega love shout out. Belia, Tamsak. Lola may available 1020. Amir sa Salasal Vlog Dan from Datu sa Pawas. Lola dating dikit, 6 million mega love shout out. Ayan Dato, nasa bahay mo ako Dato. Tadadan, tadadadan. Amir, Salasal Vlog. Ayan lalabs, Amir. Di na ako magbakas dikit ko to sa'yo ha. Yan ko nga dumidikit na yung alagad ko. Analang Galindes, may love shout out. Kanina kasi ayaw ko dumikit. Ala, hindi pa rin. Kailangan ko talaga itong ipahinga. Okay. Tumilan, mega love shout out. Thank you po. Ayan lalabs. Habhab itim na from Lola. Habhab itim na daw, harang. Lalab, salamat sa paharang mo dyan. Salamat. Nangyari sa aking alagad, parang ayaw niyang dumikit. Belia dan with bakas, Belia. Tagay na bangkero. Andalin Galindes OTW. Annalyn Galindes OTW si Bob Lalabs. Ayan, 6 million mega love shout out. 6 million. Annalyn Galindes, Tamsak, dating dikit from Habhab. Dato sa bahay mo ako, Dato. Try ko lang kasi kanina. Ayaw dumikit yung alagad ko. Sana dumikit na to. Pinarestore ko kanina eh. Ayan, ayaw talagang dumikit. Nakakaasar. Ayaw dumikit yung alagad ko. Mga lalaban mong gagawin ko dito. Ipahinga ko muna to. Ayaw dumikit. Ang cute ng cat mo, Amir. Batik-batik. Pati yung ilong maitim. Ang cute. Ang cute ng kulay.
Katuwaan lang, ma'am. Lubat na yung mobile ko. Dato sa Pawas Vlog, Amier, dan si Dato Lalas, pabalikan na lang. Pabalikan na lang lalab si ano. Si Dato Amier, pabalikan na lang lalabs. Meron din akong pusa ano. Dato meron din akong cat lalabs. Ang pangalan niya ay Maui Boy, nasa labas. Malaking pusa siya, Siberian cat. Jain Mags, Migalab, shout out, Jain. Hi host, Jain Lalab, Migalab, shout out, Jain. Hi host, Lalab, salamat, Jain, Migalab, shout out. Ayan, Jain, may jacket ka na, Jain. Jain Mags, may jacket ka na, lalabs. Thank you so much. Ayan, Jain Mags, nagbaba ng bahay, Jain. Hayos, long time no see. YouTube na. Hindi ka pa nag-work. Long time no see, pumunta ka kanina lang eh. BG muna, host. Mamamalengke muna. Sige lang, abab ko, lalab. Ingat ka. God bless. Lee Song Son, mega love. Shout out. May 20 ako, host. Mga lala, sinong may at 20 dyan? May 20 si Jain Mags. Hindi ako lalab makadikit sa mga alagad ko na palo ata ni Lolo. Saturday ngayon, host. Tirna yung idikit kay Dato. 5 na dikit ko, hindi naman umaakyat. Ayan, may 20 si Jain, mga lalabs. Kung sino may available yan, pwede kayong magbartir. Rest in peace daw, si Raul talaga to si YouTube, no? 7,053,000,000 tamsak, Migalab, shout out. Ayan, kung sino may available yan na 20, mga lalabs. Reyno Lalab, Migalab, shout out, tamsak host. Reyno Lalab, Migalab, shout out. Ang aking alagad na palo ata ni Lolo, lahat ayaw dumikit. Inano ko na siya, clear story ko na, pengayin ko muna siya. Tamsak sa kigol mo. Sira ulo. Ayan, salamat sa patamsak, Reyno sa kigol. 6 million, Migalab, shout out. 6 million. Kigol talaga, oy. Ayan. Lablabin natin si Reyno, mga lalabs. Nagcamping si, baka nandyan si Lolong. Dato sa Pawis Vlog, dan na po from Jain Mags. Reyno Dan from Dato sa Pawas Vlog. Ayan, Reyno, nandyan si Lolong. Baka may mga tigre dyan, kagatin ka dyan. Pulpak sa nakapinos from Reyno Uposa. Reyno, baka merong dyan, mga tigre. Oh, nagkamping-kamping ka. Dato, check mo ang mo, talong. Sira ulo. Dato, dan sa'yo si Reyno, pabalikan na lang. Check mo daw yung talong mo, lalabs. Walang magawa, kunyari lang yan. Baka maraming tigre dyan sa gabi, Reyno. Wala kang kasama?
Ako nga, di ako gumagawa ng pang-upload. Tinatamad ako. Reno already done from Dato sa Pawas Vlog. Ayan, Reno, dan na si Dato sa'yo, lalab, dan na. Reno. Nandyan si Lolong Reno sa likod mo. Nasa kagubatan ka. May Tome. The center of the bread. Appreciate Dato. Wow, Inglesan tayo. May Tome. The center of the bread. Reno Oposa. Ayan. Oh, it's raining. Umuulan? Oh my God, it's raining. Ayan. Rain, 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 rain. Ala, tayo maglo-loading na yan pag nag-ulan. Umuulan na mga lalabs. Umuulan. Ulan na naman, meron daw kasing bagyo. Sa balita. Ayan, 5 million mega live shout out. Inglesan tayo. Loko-loko. Ayan, Reno, oh. Wala kang kasama dyan. Baka meron dyan mga anaconda. Pag tulog mo dyan sa tent mo, bigla ka nalang nilunok. Kasi kagubatan yan eh. Solo camping in the forest. Baka meron dyan anaconda o nandyan si Lolong. Yes. Yung binigay ng tubig si Maui. Ayan, 3 million mega love shout out. 3 million mga lalabs. 3 million, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Jaen Mags. Tingnan natin si Jaeng. Main channel mo to, lalab, Jaen. 851. Si Jane Mags. Birthday ako og sa akong ate. Ayan. Jaen. Dami foods. Wow. Donabon Hular lalab migalab shout out Donabon. Tamsak there. Donabon lalab migalab shout out. Donabon lalab, thank you so much. Sa iyong patamsak lalab Donabon, thank you. Thank you Donabon. Donabon my friend migalab shout outs. Ha? Ano yun? Ayan, si Reno nagbaba ng kanyang pamahay. Si Reno. Islandsky Vlog, can you watch One Mind video now? Okay, drop your link and then I will watch. Ano yan? Nagpaalam ka kay mama mo? Doon mo lang yan. Mamaya pa ako kakain yan. 4 million mega love shout out. 4 million. 53 thumbs up. Thank you so much.
Donabon, I am watching your video, Donabon. Donabon Lalabs, Arthur, DW, Telespin, Arthur, Reed Buster. Baxter, DW, Reed. Ayan. Donabon, I am watching your video, Lalab, Donabon. Donabon. Wow, now you have 8.13 thousand subscriber. Wow. Donabon, nagbaba ng bahay, Donabon. Also watching from Kentucky, USA. Ayan, 6 million mega love shoutout. By the way, there I'm now, 62 thumbs up there. Thank you. I already watched your video, Donavon. Done watching Lalabs, done. Projectionist, Lalab Miguel Love, shout out, Projectionist. Tamsak. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan, Projectionist. Heart Vlogs. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Just one stay hello. Watching from Kentucky, USA. From Donabon, Hular. Palablab mga lalabs. Vlogs, lablabin. Mga lalabs, ano lang ako, lab, 10 o'clock. 4 minutes na lang mga lalabs, ako yung mag-out na. 4 minutes na lang si host, mga lalab. Kailangan na nating, nagugutom si host. OTW sa nakapin, kailangan natin kumain. Kain tayo? Rush Boy Miguelab, shout out. Hi po. Watching from Iligan City, Lanao del Norte, Mindanao. Radios Boy Miguelab, shout out. Pajakit po. Dan sa nakapin from Heart Vlogs. Ayan, Lalab, Radios Boy, may jacket ka na. May jacket ka na, Radios Boy, Lala. Tingnan kung nakadikit ako sa'yo. Main channel mo to, Radios Boy. 567 from Radios Boy. Ayan, Radios Boy. Radios Boy, nasa baya ko, main channel ko to, Lalab. Projection is done from Dato sa Pawas Vlog. Amit, hi, Miguelab, shout out, Amit.
Radios Boy, Miguel Love, shoutout. Nasa bahay mo ako, Radios, ha. Please host from Amit. Ayan, Lalab, Radios Boy, dikit na yung aking main channel sa'yo. Projection is done from Dato sa Pawas Vlog. Please connect from Amit. Ayan si Amit, mga lalab, lablabin, nagbaba ng bahay si Amit. Dato Dan from Amit. Dato Lalabs, dan sa'yo si Amit, pabalikan na lang. Kay Melon kita nakita po from Radius Boy. Ayan, salamat Lalab Dato sa Pawas. Radius Boy, thank you. Aki Madam Melon. Salamat Lalab, salamat Radius Boy. Kay Melon kita nakita, host. Sige Lalab, salamat. Kay Madam Melon, umalis na si Madam Melon kanina pa. Ayan. Nagano lang yun siya, nag-thumbs up. And then nag-shared. Ayan to, Melian Migalab, shout out. Kunin ko yung bahay mo, Radios, ha. Sa ngayon kasi, yung cellphone ko lubat na rin eh. Mamaya, bigyan kita ng banana, ha. Kunin ko na lang yung bahay mo. Ilan na ba to? 568. Radios Boy. Ayan to, Melian Migalab, shout out. Kasi mga lalabs, mag-out na rin po ako mga lalabs. Hanggang 10 o'clock lang po ako. Radios Boy Dan from Amit. Gaganda nyo, host. Ayan, thank you so much, lalab. Radios Boy, thank you so much. Ayan, Amit, nagbaba ng bahay, Amit. Radios Boy, salamat, lalab. Salamat. Salamat, ate. Mamaya lalabs, ha. 2 million in the house, mga lalabs. Ako'y magpapaalam na po. Hanggang 10 lang ako, mga lalabs. Ayan, mga lalabs, magpapaalam na po si host. Ayan. Mga lalabs, saan man tayo sulok ng mundo, lagi tayong mag-iingat. Ayan. Huwag nating kalimutang magpasalamat. Anong mga bagay yung ating natatanggap. Maliit man yan o malaki, mga lalabs. Huwag natin kalimutang magpasalamat sa Panginoon. Ayan. Pagpalain tayong lahat, mga lalabs. Ayan. God bless everyone. Mag-iingat po tayong lahat. Bye-bye. Mag-end na si host, mga lalabs. Ang ilas ko lalab 7 a.m. Radios Boy 7 a.m. lalabs ang ilas ko. 7 a.m. lalab, everyday ako nag-LS. Ayan, ako'y magpapaalam ng mga lalabs. Ayan, Radios Boy, puntan mo ko bukas lalabs, 7 a.m. yung aking LS. Ayan. Ayan, mga lalabs, bye-bye na.